ayaw namin ang magkaroon kami ng pamahalaan na kinukontest na naman after election. Merong nakaupo, subalit kinukontest na naman after election. So ito, sinamahan namin si Haji dito sa Supreme Court para ipanawagan na ideklara ng Supreme Court na itong LGSF na ginawa ng BARM ay ideklara nilang unconstitutional. Pondo ng BARM para lang sa mamamayang Moro, hindi dapat sa mga politiko. Yung nasa Ministry ng Finance, ito panawagan. Yung nasa Ministry ng Finance, marami pong mata ang nakatingin sa iyo ngayon. Hindi po ito natatapos dito sa Supreme Court dahil mag-uombudsman yung mga abogado na nandyan sa BARM. Maraming mata ang nakatitig sa inyo, nakabantay sa inyo. Department of Finance.